Hello everyone and welcome back to our channel Discarding Basic, and for today's video we have almusal, Filipino breakfast mukbang. Ayan po. Meron po tayo ditong egg, syempre, pansit canton, hotdog, tapos ito yung original na maling. So parang ginawa ko siyang spam like. Kainin natin siya ng buo. Patis, tapos meron tayo ditong longganisa, and meron tayo dito, ito paborito namin to. May gumagawa pa nito yung corned beef na ginagawang tortang corned beef. Yan, tapos may coffee po tayo. Mga kabisi, ito pong video na ito ay special online collaboration po sa Beans and Nancy's channel. Para mas makilala pa po natin ang Beans and Nancy's channel, ito po ang kanilang sample video. Welcome. Imagine Joe would you watch this. Look the things. Ooh, crispy. Woo! I hear the crisp. At yan po, nakita na po natin kung gaano kasarap po kumain ng Beans and Nancy's channel. After po ng video na to, please po, bisitahin natin ang Beans and Nancy's channel. Yun nga po mga basic, gutom na tayo, pero bago po tayo magsimula, manalangin po muna tayo. Ang mga banal na dakila po at makapangyarihan po sa lahat. Maraming salamat po sa mga biyayang pinagkakalob niyo po sa aming harapan, na may pagkalob niyo po nawa sa mabuting paraan sa araw-araw. Hinihiling ko rin po, Ama, na pusin niyo po na inyong papagpalang kamay ang mga may sakit. Hinihiling po namin lahat ng ito sa ngalan po namin nanakop na si Kristo Jesus. Amen. Yan nga. Tara na. Gutom na talaga tayo. Bakbakan na natin to. Hindi ko alam. Meron tayo dito ding rice nga pala. Gusto ko to mga bisig. Baka muna to. Tara. Sa mga hindi pa po kumakain. Ayun po tayo. First bite po natin para sa inyo po. Beans and Nancy's channel.
Sarap. Excuse. Sobrang solve na naman tayo sa breakfast. Mukbang natin. Ito yung mga lagi po namin binabreakfast. Mga cravings namin sa breakfast yan. Set ko. Busig-busig na. Mga basic, after po ng video na ito, huwag po natin kakalimutan. Beans and Nancy's channel. Ang sarap pong kumain ni Idol Beans at saka ni Sis Nancy. Kahit bago pa lang po silang nagmumukbang. Grabe po, yung plating nila. Superb, ang galing po. Tapos po, minsan kasama din nila anak nila. Tapos minsan po, solo lang po si Sis Nancy. Napahanga ko nung nakaraan kay Sis Nancy kasi nga, nag-isang kalderong kanin siya. Tapos talagang, isang kaldero talaga, ang dami po. Tapos po, uncut yung mukbang niya. Grabe, inubos niya. Sobrang nakakabili po. Saludo po sa inyo, Sis Nancy. Grabe, ang lakas yung kumain. Special shoutout po muna yung anak po ni Shane Antebidin, Arian Tebidin. Happy birthday po. Shoutout din po, Weng Guevara. Yan po. Tapos, shoutout din natin itong mga lagi pong nanonood sa atin, Kabisik Atasio Jong, Christine Ogawa, Isay Redilla, Jocelyn Saralila, Sheila Rojas, Marife Corpus, Harish Corpus, Abby Calderon, Let Calderon, Ligaya Golpin, Brenny Lagangan, Tess Benedicto, Lizelle Lingat, Salvacion Junicio, Mary Ann Cahayagan, Marian Salvador, Digna Corpus, Hyacinth Bright, Joy, DK Escudero, Jessie Pastrana, Asma Makarsh, Ligaya Nabia, Shane Antebidin, Josephine Hill, Michelle Pile, Sheila Almendras, Fernan Constantino, Nancy Suson. Yan po. Maraming salamat po. Special shoutout din po, Purple Teen. Hello po. Maraming salamat po sa panonood. At muli po nagpapasalamat ako sa Beans and Nancy's channel. Sis and Bro, maraming salamat sa special online collaboration natin. Wag po natin silang kalimutang bisitahin mga kabasic. At sure po ako magugustuhan nyo yung channel niya at mapapasubscribe po kayo doon. At yun nga po mga basic, muli po ay nagpapasalamat ako sa lahat po ng solid na sumusuporta sa ating channel Discarding Basic. Maraming salamat po sa lahat ng loyal subscribers, mga silent viewers, lahat po kayo. Maraming salamat po. At dito na po natatapos ang ating video. Bye and God bless po.